Ngayon tuloy na po natin yung part 2 ng video ng Universal Coin Slot. Ngayon po yun, dito na tayo sa part ng paghulog ng coins. Pero bago yun, dapat i-set muna natin siya dito. Magiging letter A po yan, A, tapos isang click pa, A ilaw po yun para sa pag-detect ng coins. Inayos ko na pa. Punta na mo. Yan. Kung kanina ayaw na mag-accept ng coins, pero ngayon tinatanggap na. Sa unang video ayaw na mag-accept dahil wala pa siyang program. Ngayon na-accept na. So bali 20 pieces. Halong bago. Pakita niya mag-scroll po yan. Diba? Yun po yung lumang piso. Ngayon dito naman tayo sa mga bagong piso naman, bago. Ayan, hulog, Ay. ayan, May nakbagyo. ulang 7 pa. Bukod niya. Lahat. 20. Tapos na rin yung pisong bago ngayon. Nasa 5 piso na tayo ngayon. 5 pisong luma. Lagi pang 20 yan. 20 pieces lahat yan. Pisong luma. Ayun, nasa 5 pisong bago na tayo. 5 pisong bago naman. Pisong bago na 20 pieces lahat po yan, 20 pieces. Yung dalawa pa. Tapos na rin yan 5 piso ngayon nasa parking. Nasa parking 10 pesos na tayo. 10 pesos na luma. Dapat 20 rin yan. Matagal dito yun. Nag-iisang 10 bago. Mamuli na ka. Last. Tapos na yung 10 pisong luma. Ngayon nandito tayo sa isa lang ito, nag-iisa lang. Para ba't isa lang po yung 10 piso natin. Paulit-ulit na ulitin na lang natin. One, two,
3, 4. Malapit na matapos ang config. So, last. Ayun. Tapos din ang ano natin, pagko-config. Brand new coin slot ngayon. May program na po ngayon yan. Pwede na po siyang gamitin. Okay. Ayos ba? Ayos. Salamat.